Yo! Magandang umaga mga Uragon, mga Beshi, mga Bay. Yan. Ito ang ating day 2 ng lakad-lakad, burning fat. Yan. Lakad ulit tayo, agang-aga, alas 6 Gs. So dapat mga 6:30 nandito na tayo sa work area. Ito, umpisa na naman, 6:10, isang ikot. Malayo-layo din to eh, 20 minutes na lakad eh. Kaya baka mababawasan ng timbang mga ilang araw, mga sambuan siguro ng lakad. Yun. So yun nga guys, talagang madilim-dilim pa. Kaya buti na lang nakaputi akong t-shirt para kita ninyo. Yan o, madilim talaga dito sa street na to. Walang ilaw yung mga lighting poles dito. So ayun, tuloy lang tayo sa lakad-lakad. Sunog tayo ng taba sa katawan. Ayan. Pinapawisan ako mga Uragon, mga Beshi. Ayan oh. Medyo lumalabas na ang aking pawis. Kahit dahan-dahan lang ang lakad. Nga pala guys, mayroon akong i-upload na video soon. Abangan nyo. From Philippines to Saudi Arabia. Wow! Ang video manggagaling sa Pinas. Ano yon? Ang misis ko kasi nagpapagawa ng nag-request. Support naman tayo sa misis natin. May request siya na paggawa ng cabinet sa kusina namin sa bahay. Yun, sabi ko, videohan mo kahit wala ako dyan. Ikaw magbibideo, i-vlog mo ka ako lahat ng mga ginagawa ng karpintero at i-upload natin sa YouTube. Ayun, so abangan nyo guys yung before and after nung kusina namin na walang cabinet, kung anong kalalabasan, kung maganda ba o hindi. Kayo nang humusga. So ayun, may i-upload siguro kung paano gawin yung konti lang, yung mga konting footage lang na nakuha ng asawa ko. Kaya shout out doon sa mga karpentero na nakuha ng asawa ko. Ayun, kila kuya, ano ba pangalan nun doon sa video na gagawin ko. Shout out ko yung karpentero na gumagawa doon sa cabinet namin sa kusina. So abangan nyo. Nasipag yung asawa ko. Biruin mo, nandito ko sa ibang bansa. Yung asawa ko lahat ng nag-manage ng pagpapagawa ng bahay namin na kahit maliit. At least nagkaroon kami ng sariling bahay. Siya lahat doon nagpakahirap. Naranasan ko lang isang beses na nung uwi ko nung 2012 yata yun, yung naumpisahang na renovate yung kinuha naming hulugang bahay. Yun lang, pagkatapos ng pagbalik ko rito, yun, asawa ko na lahat ng nagmamanage ng lahat ng mga pinadagdag, pina-repair, pina-additional na pagawa sa bahay. Asawa ko nang nag-arrange noon, kaya sobrang hirap ng asawa ko. Shout out sa you, Mrs. Galing. So ayun, malapit na naman ako doon sa work area. Mahigit sobra pala 20 minutes lakad. Malayo din talaga. Medyo nasa tayo, moderate na lakad. So yun na nga, nandito na ako sa work area mga Uragon, mga Beshi, mga Bay. So tapos na naman ang aking 20 minutes lakad, burning fat. So if you like this video, please like and share, and don't forget to subscribe to my channel and hit the notification bell para updated kayo sa mga video na aking na-upload. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bye-bye.